IFM News. Umabot naman sa 7,676 na magsasaka sa bayan ng Bayambang ang nakatanggap po ng tulong pinansyal sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program sa isinagawang payout activity noong June 9 hanggang 10, 2026. Bawat kalipikadong benepisyaryo ay tumanggap po ng higit 2,000 pesos o 2,325 pesos na ayuda upang makatulong sa pagharap na sa tumataas na gastusin sa pagsasaka at iba pang pangangailangan sa produksyon. Inaasahan ding mabibigyan ng parehong ayuda ang mga kwalipikadong mangingisda sa schedule na ilalabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Inaasahang makatutulong ito upang mabawasan ang pinansyal na pasanin ng mga magsasaka at mangingisda na patuloy na naaapektuhan sa mga hamong pangkabuhayan at pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. IFM News. Idol, dapo naman tayo sa bayan ng Infanta kung saan umabot sa 800 assorted seedlings ang ipinamahagi ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng Infanta sa ilalim ng programang Community Pantry bilang bahagi ng pagdiriwang ng Philippine Environment Month. Panghihikayat umano sa mamamayan na maging aktibong katuwang sa pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim at pag-aalaga ng mga punla sa kanilang sariling bakuran at komunidad. Kabilang sa mga ipinamahaging punla ang bayabas, mulberry, santol, sampalok, umbrella tree, kasoy, atis at iba pang uri ng mga puno na maaaring makatulong sa pagpapalawak ng mga luntiang espasyo sa bayan. Ayon sa Menro, mahalagang mapalawak ang pagtatanim ng puno lalo na sa panahon ng mas matinding init at pabago-bagong klima. Bukod sa pagbibigay lilim at pagpapalamig ng kapaligiran, nakatutulong din ang mga puno sa pagpapabuti ng kalidad ng hangin, pagpigil sa pagbuho ng lupa at pagprotekta sa iba't ibang uri ng hayop. Sa halip na isang beses na aktibidad lamang nakatuon ang Community Pantry sa pagpapalawak ng partisipasyon ng mga residente sa pangmatagalang pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng pagdadala ng mga punla direkta sa mga tahanan at komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.